Good morning mga kailaw. Check ko muna itong power supply ng BIM 380. Pero maya ko na ito pagpatuloy kasi pupunta muna ako ng sentro. May pinayos po kasi ako ng CP kaya ilang araw na rin ako hindi nakapag-vlog. Ayun, dito na nga ako ng sentro. Sana ayos na yung CP ko. Andito na nga tayo. Ayun si Brad Joe. Siya po yung gumawa ng cellphone ko. Ayun, ayos na. Ang sira ito mga kailaw, ayaw umilaw ang LCD. Matagal na rin ito sa akin pero pwede pa naman kahit medyo nagpo-full storage na siya. Yun, sa bahay ko na lang ito testingin para subukan natin makapag-upload. Siyempre, bayad na lang ang kulang. Ito po ang name ng repair shop niya. Joey Tech Repair, cellphone repair. Okay na yung cellphone, nakuha na natin. Ayan, buo na. Ay nako, nakadaan pa tayo dito sa store ng mga cellphone. Tara, pasok muna tayo. Siyempre, tingin-tingin muna. Baka may magustuhan. Para pag-ipunan soon. Dami na naman mga bagong labas.